guys, punta na ako sa sa kabila, sa bahay. Kasi papaligo ako ng mga aso. Kailangan maaga. Ano na nga, 8:30 na, dapat 7 nandun ako. So, hi Grutin! Iwan ka muna dito kay Daddy Daddy, may pagkain na sila ha. Ikaw na bahala. Doon na sa ano. Kanin lang tsaka yung ulam, ihahalo mo. Bigyan mo sa kanila. Paknit! Babay, paknit! Ay, paknit! Paknit! Kukuha din kasi ako ng permit to travel yung sa mga doggies. Kasi mamaya maharang kami, diba? At may mga, kaso na may mga dogs na inaakit sa Baguio para katayin. So, yun. Pinapakuha ko ni Mama tsaka ni Papa ng permit sa barangay para mag-travel sila. So, ayun lang. See you later, guys. Kasama ko si Chris na sa baba na. Bye-bye. Ay! Hindi ka kasama. Hindi ikaw sama. Gusto mo sama ka sa probinsya? Doon ka na rin? Sa probinsya na lang siya, de. Hindi. May ano siya doon eh. May sarili naman siya doon. Sa kanya yung malaki doon. Hindi. Sige na. Hindi. Para makatakbo-takbo doon si Gru. Tay. Tapos every twice a month, uwi tayo. Hindi. Okay na. Bye-bye. Bye-bye, Paknit! Hi, Natsu. Hello, Kuya. Hello, Kuya. Ay, so. Ay, belly rub. Natsu. Buyang Natsu. Natsu. Belly rub. Belly rub. Konanin. Pangit na naman ang skin mo, Conan. Teka na, maligo tayo. Tara. Maligo tayo. Ito na kami guys, sa bahay. Jada, tawagin mo muna si Ate Jackie mo. Sabi mo, asan daw yung mga yung pinapana po sa kanya mga, tawag dito? Kadena, dali. Kain guys, brunch. Ginutong kami ni Madam Claudia sa pagpapaligo ng mga doggies. Pagod na. Si Conan na lang. Ang hirap ni Conan mga angil eh. The rest okay na. Ayun, nagluto si Ayat ng munggo. Kain tayo. With coffee. At di pa ako nagbe-breakfast eh. Let's eat. So, yung mga nilang na-Friday. Diba? Ito, ang pinakabatang negosyante. Ayan. Gana na siya eh. Pupunta na naman ng store para magtinda. Ano ba? Alisun! Sa store na yan, Madodole si Tamo eh. Hi guys! Bili kayo guys! Bili kayo ng diya guys! Summer na guys! Ha? Chaba-chaba! Mauna na kayo? Hinihintay ka na! Ding! Bis na ding! Ito ko lang dadalhin mo, Sige na, kilami ka na lang sumabayan. Nag-emote pa eh. Niloko kasi namin na wag na sumama. Sa store. Nagabis na saan eh. Ayun, tampurot. Mga bagrat talaga mga to eh, no? Milig magtampo. Iba na lang si Kadji dito. Si Kadji na lang iwan. Chaba. Chen, naka-open yung mo, Chen? Yung kwarto mo? Maliligo ako pero ako ng damit Tsaka short. Short? Dada! Ay, may short akong dala pala. Tuwalya lang. Ading. Mapa. Cheers, mapa. Bye-bye, Kadjo. Bye-bye, chaba. Punta din ako doon mamaya. Dadaan ako ng Cartemare. Sila ko ng spray. Ganda din tayo. Mamaya magkikilay na yan sa store. Diba, pag zoom out, wala. Grabe, lapit mo. Meron ba? Konti. Sige na. Bye. Ay, mga pinagano namin pinagpaliguan sa mga Sambasan ako. Si Conanin na lang. Conanin! Pababay mo si Conan yet. Hi, Yumi! Hi guys! Pinapaliguan si Conan.
Nauna na yung ibang aso. Malikot, maano sila eh. May hilo. Magpi-play ba yan? Mamaya, salita ka ng salita, di pala naka-record. Tinitignan ko yung screen. Wait mo guys, last na likonan. Mga Ako na, napilit ko si Conan. Inaangilan niya ako pero napilit ko naman siya. And, okay naman siya. Behave naman siya paliguan. Yan, binababad ko lang siya sa shampoo na may tea tree oil para wala mga kuto niya. may si Tipi naiyak. Bakit? Kasama ko si Maggie guys. Ayan, punta siya sa apartment. Para may baby girl ako doon. Jada. Secret nandun sa ano sa likod. Hawak ka na ka. Yan, napaliguan ko naman sila eh. Grabe, ang dami kong kalmot to. Kaya ano to kay Gray ata yun. Si Gray yung pinakamahirap paliguan. Pumipiglas talaga eh. Nagpupumiglas. Yan, bango-bango na yan si Maggie. Drop ko lang si ano, si Jada tsaka si Chris sa store. And then, pupunta ako sa apartment na. Drop ko din si Maggie. Tapos pupunta ako sa Cartimar para pumili ng yung pang spray. Kasi kailangan, tapos yung pampatak sa ano, sa batok, yung titik. Para totally mawala na yung mga kuto. Kasi talagang ginarapata sila at summer. Hindi may iwasan yun. Pero natanggalan ko na sila para din hindi na bumalik. Kasi mahaba-haba pa yung summer eh. So, ayun lang. Hey guys! Nandito na kami ni Maggie sa apartment. Hey Poknat! Hi! Hello Maggie girl! It's so sweet! Miss ko yung ganto-ganto namin ni Maggie. Tababoy! You are so tababoy! Ha? Ano? Punta kay Groot. In-hit si Groot guys. Ayun, pagkakita niya kay Maggie, naku, sinasampahan niya kaagad. Kaloka tong na to. Kahit pala ano no, kahit tali na si Maggie. Pagka in-hit din ng lalaki, gusto niya pa rin i-mate. Ayun. May nakapuntang ano, Cartimar. Pagod pa ako eh. Manood muna ako ng ano, Pusong Ligaw. Nabangan ko yung 2 araw ko hindi napanood eh. No, Maggie girl. Sus! Sus! Ang itim mo daddy. Ang itim dito mo. Tingnan mo yung chan mo. Ang puti. Tingnan mo. Merienda tayo guys. Ipabili ako kay daddy ng Jollibee. Ayan. Mga 4 o'clock. Alis na ako puntang ano. Cartimar. Para bumili ngayon ng mga ano. Pang spray and yung pang tanggal ng mga garapata. Yung Maggie oh. Yung Maggie oh. Sus! Namiss kita Maggie. I miss you Maggie. That's it. Habang nagsasagot din ako ng mga orders and inquiries. Baliw to guys. Tawa ka sa kanya. TMI lang ah. As in wala kami mga moment ng labi-labi, gano'n. As in, siguro mga 3 months na ba doon? Hindi siya na magbibigyan. Kasi wala talaga, guys. Wait lang para lang to sa mga adult guys, yung mga younger dyan. Skip nyo to. So, ayun guys, sabi ko. Patnubay na magulang. Ay, kailangan. Alam niyo, Nubay. na-open ko lang naman sa kanya kasi nanood kami ng ano, diba? Ng TV. Sabi ko, Daddy, tagal na pala natin walang, ano, Yeba. Yeba. Yeba ko tawagin namin. Tapos yun, sabi niya sa akin, kaya mo na, ano yun? Patahin na lang natin. Patayin na natin yung butas. Pasara na natin yung garahe. Wala nang, ano, para walang pumasok na lingaw nga. Mahayang para masamang spirit, oh. Let's keep it safe. Maggie! Maggie! Huwag mo inaway si Paknet. Maggie. Nakakaloka. Sinakain ng paknit. Maggie! Sa sobrang Maggie! ano guys, sa sobrang busy talaga guys. As in, zero. Yung tipong Maggie, hindi mo na dito, may dito. isipan talaga Up, na, up, Maggie. ay, ano pa pala ako dito, Maggie, spaghetti. sarap, sarap.
Hindi mo na may isipan gawin yun. Kasi pagdating namin, pagod na, hilamos na lang. Tapos, wala na, tulog na. Ipasara na lang doon. Kaloka ka, daddy. Yan muna. Love naman natin ng ano, ang isa't isa, di ba? Natin ng buto ng bukado. Sira ulo. Baliw. Kami sa halamanan, guys. Parang tayo ng pusa. Kagit. Ay, mali yun. Kapag ako kasi mga... Ito bago daw to, guys. So, parang rosary? Rosary? Rosary cactus. Kailangan ko rin ito. Ano yan? This is... Ito ba yung peyote? Ano yan? Peyote. Yan yung pag ginisa mo, ininom mo, mas matindi pa sa ecstasy. Gagi. Mga nalalaman na ito eh. Yes. Ah, sige ma'am. Peyote. Ang cute naman ito. Magkano po dito? Ate? Alin po? Yan. So maliliit to eh, no? Hindi, ayoko. Gusto ko yung ano sila eh. Ceramic. Makana. Naka-ceramic. Ayun. Ito din, oh. Lumalaki to ng bongga. Oo. Ay. Ayan ang ano niya, no? Ayun ba yun? Sorry. Ganun daw pala yun. Same as ito, no? So, Ayoko na malalaki. ganito lang. Ano? Ayun. Hindi ka kailangan dilig-dilig. Ito, magkano dito, ate? 180. Di rin kailangan masyadong dilig dyan. Mga indoor. Wala nang tawa dyan, te. Ito, dito. Indoor ba ito? Ito tiger plant. Yan yung pag kinain mo. Baka tayo. Right. Ano ba? Ito na lang. Sige, te. Paisa na dito. Opo. Alin? Uy, ano yan? Iba yan, 150 yan. Zebra yan, zebra. Zebra. Kumuha ba ako ng zebra? May zebra ako, di ba? Ayun. Ayun. Tapos kuha ako ng mga ano doon, ceramic nila. Hihihi. Sarap-sarap mag-alaman. Sana mabuhay. Ha? Ito sa... Pwede to sa ibabaw ng ref. Hindi, mamatay yan. Nyek. Yeah. Ito yan. Ito ang ganda guys. Oh. Pang ano, no? Pang gilid. Oh. Pang mansion. Hi guys, pauwi na kami. Ayun, nakabili na kami ng aquarium ng Arowana. Ang arte, Arowana. Arowana. Tapos, yung mga cactus. Cactus ba tawag doon? Cacti. Oh, cactus. Yun, tapos... Marami yan eh. Cacti. Tapos yung detect na ano, na parang generic lang ng frontline. Kasi sobrang mahal ng... Ano ba yun? Ang lips ko na ano, ang putla. Yung generic lang ng frontline. Ayan siya guys. 9 na piraso binili ko. 2cc kasi kinonsider ko na as large bridge yung mga anak ni Maggie at ang tataba naman eh. So ayun, lahat sila lalagyan ko para bago i-transfer sa ano sa Nueva Ecija is ano sila, malinis sila. Ayun, baka Tuesday na kami bumiyahe guys kasi nasakto na long weekend. Wala akong nakuhang sasakyan. Left, right. Dire-diretso. Tapos right. Papangay ko yung ano, yung Mario Salon. Ay nako, ito ko sa'yo. So ayun nga, Tuesday kami babiyahe. Madaling araw. Hatid namin yung mga ano, mga doggies. Left, right. Right. Daanan namin si si Chris sa store. Dinrap ko lang kasi siya kanina doon eh. Daanan na namin para uwi na kami, ma-assemble na yung ano. Ay, tubig daddy, saan tayo bibili? Bibili yan ng tubig. Wala tayong galon, so Bumili. mag-extra galon na rin tayo. Kasi mineral na lang yung gagamitin namin, yung purified na lang. Kaysa magpati yung galing sa sa gripo. Eh, kailangan pa ng salt. Lagyan ng salt para daw mawala yung chlorine. Sabi ko, why not yung ano, okay naman daw. Kaya ayun. Bye, Chinching! Ang bye, Chinching girl ko! Ay, sasama ba yan? Kasi sumama kita mo. Ilululu.
Hindi na, baby. Nakaano lang si Tamoy eh. Mabilis lang kami, hindi kami nakapark eh. Next time na lang ah. Next time na lang yung bako. Ay, sus naman yan, Nay. Kiss na lang kita. Love you, love you. Hi, guys. Hi, guys. Sarap, sarap. Ay, ay. Ba't ka talaga? Inaaway mo ang guys. O, tingnan nyo guys. Oh. Wala. O, talaga. Bye-bye. Bye-bye na sa guys. Bye-bye. Hala. Dinudot-dot talaga. O, sige. Toink. Now. Toink. Talbayan ah. Ala, siya na nag-vlog. Uy! Ala, lagot ko. Nalaglag yung guys. Lagot ko. Good. Sana. Bye-bye. Talaga. Bye-bye. Bye-bye. Ano oras na 9 o'clock? 6 na, lags ka na. Doon si dati mo. Bye-bye na. Kiss na. Hi guys! Nandito ako sa... Ayun, nakauwi na kami sa... Uy! Bibig ng mga to ay. Hoy, putang na mo, bibig mo. Ay, grabe. Ikaw din eh. Loko-loko ka rin eh, no? Grabe. Ayun, nakauwi na kami sa guys, sa apartment kaso. I-install na namin yung Kala? yung aquarium, hindi gumana yung yung motor. Puputi na lang may aquarium dito sa bahay. Di ba namatay si Gigi? Tingnan muna namin. Ay, hindi rabo, bumuhay ako. Hi guys! Ayaw niya, palis na dapat ako. Umano lang ako dito sa pinto. Nagano ulit, sumama, tapos pinababalik ko. Umiyak. Hindi na, tapos pinasasama ko ulit itugol niya. Aba, tinataktik niya yung kamay. Halika nga, dali doon. Sama ikaw? Halika na. Ay, Ayun, isa. ayaw. Ayun. Uy! Ay, si mama na, nakita na si mama eh. Si mama na doon yan. Ayun. Uwi na rin kami, baka madeds yung arwan eh. Bye-bye guys! Bye-bye na. Bye-bye. Dilim dito. Ay, dyan. Bye-bye! Bye-bye. Good night na, good night! Bye-bye. Good night. Ay, ang sarap. Wala na. Tinitingnan niya na Ay! Tita Tamoy. Ay! We're back home, guys! Grabe kapagod, oh. Ay, alam niyo ba? Ngayon pala yung yung YouTube pop-up space. Nakalimutan ko, nawala sa isip ko. 5 to 5 to 9. Nag-ano pa naman ako, nag-RSVP ako. Tapos guest ko si Joy. Nawala din sa isip ko. Nakita ko na lang kasi nag-status si Spegis Mundo na nandun na sila. Hala, ngayon pala yun, Friday pala ngayon. Sobrang busy guys, nawawala sa isip ko yung mga event na dapat puntahan. Anyway, okay lang naman din yan. Madami pala mga time. So, yun nga, yung kinuha ko sa bahay. Yung ganito kasi hindi gumagana yung air pump. So, balik namin bukas. Puti na lang merong sa bahay. May aquarium din. Wala lang bagay. Kasi namatay si Jibo, diba? So, yun. Ay, kapagod. Hindi, bumili ako ng bigas. 2 kilo. Kasi wala na kami pansaing bukas. Nakalimutan ko bumili sa palengke. And then, ulam nila poknat. Ni Groucho. Ni Maggie. Ito si Aura. Si Aura na lang to, Daddy. Arwana eh. Ayan. Nagpupo na nga siya diyo. Dito si Maggie. Daddy naman, para kang ahas. Tingnan mo yung shorts mo. Talaga eh. Sige, palaruan niyo paknit na Ito muna si Chris, pansamantala guys. Habang wala pang aircon sa sa kwarto niya. Ayan siguro tayo. Nakatali. Kasi mainitin pa rin ang ulo. No, Maggie. Maggie, dito ka, Maggie, ha? Yan. Tsaka sa carpet. Good night.
Daddy lang yon.